Wait, naglo-loading pa siya. Ayan. Thank you. Okay, so good afternoon po sa lahat at welcome po sa ARAK o Aralin sa Kahirapan. Ang ED po sa tapong ito o educational discussion ay patungkol sa paksa ng kahirapan as the name suggests. Pero hindi lang basta-basta isang talakayan sa kahirapan. Pero titingnan natin dito, ano ang kahirapan? How about Sige, tuloy lang ako. Um, Again, ang paksa ng ED para sa hapon na ito ay kahirapan, pero hindi lang basta isang diskusyon tungkol sa kahirapan, kundi ano ang kahirapan sa Marxistang perspektiba at ano yung pinag-uugatan ng kahirapan. At ang kumbaga thesis statement natin para sa hapon na ito ay ito, mayroong kahirapan dahil sa sistematikong pagsasamantala. There is poverty because of systemic exploitation. Mas palalawigin pa natin yung ideya na ito habang napapatuloy yung daloy ng ating uh, educational discussion. Tapos, kung meron pong mga katanungan, maaari lang po iba to sa chat box anytime. Tapos, sasagutin naman naming dalawang facilitator as we go along with the ED. Tapos, ako si Ferdy mula sa Samahan ng Progresibong Kabataan at kasama kong facilitator ay si Seth din. Tapos ang pinagbasihan ng ED na ito ay isang akda ng isang dating labor organizer at sosyalistang intelektual. Ang pangalan ay Filemon Lagman. Tapos ilalagay ko po sa chat box yung link sa kanyang teksto na ang title ay ARAK, Aralin sa Kahirapan. Medyo mahaba itong teksto, pwede niyong basahin on your own time at lahat nung nandito sa ED ay mababasa rito. Sige, Seth. Okay, so start na tayo. So, yun nga. Ang topic natin ay ukol sa kahirapan. Ano nga ba ang kahirapan? Isa lang ba itong phenomenon na makikita sa bansa lang natin? Sa lipunan lang natin? Well, the thing is, poverty is global. Poverty has reached levels of an epidemic. Kumbaga, halos lahat ng sulok ng mundo, laging merong mga taong naghihirap more than other people in their community. And it's sad na despite all that we've reached in science and technology, sa kabila ng mga bago nating teknolohiya, mga nice smartphones, mga bagong stuff na na-discover natin sa larangan ng agham, hindi pa rin natin nalulutas yung problema ng kahirapan. And as such, it is necessary for us to investigate the phenomenon closely to see its systemic roots. Hindi lang siya problemang bastang sumulpot lang out of the blue. May pinanggagalingan siya, may pinag-uugatan siya. Excuse me, wait lang. Okay, ayan. So, let's take a look at first. In order for us to analyze it closely, let's look at the data. No? World poverty versus Philippine poverty. Tignan din natin yung data regarding kung nasaan ba, nasa kanino ba ang kayamanan ng mundo. And let's also analyze, ano ba yung usually na sinasabi ng mga tao na explanation o pinang-uugatan ng kahirapan. So let's look at some statistics regarding world poverty. 820 million people around the world suffer from chronic hunger. 820 million people ay araw-araw natutulog na hindi pa kumakain or halos isang meal lang or they don't eat at all. So that's from 2020 Global Nutrition Report. 172 million people are unemployed globally. According din sa data ng CIA 2015, 781 million people are illiterate. They do not know how to read or write, and they probably have not been able to go to school because of that. 840 million people have no access to electricity, and that's in 2019. 3.3 billion people live on less than $5 a day, according to the World Bank noong 2020. That's almost 1 in 3 people around the world. 1 in 3 people around the world. Ay, tama ba? 369. Never mind.
never mind. Basta 3.3 billion people live on less than $5 every day. And if you think na parang $5, that's around 250 pesos, parang maybe one person could live on that, maybe. But you also have to consider that a person has families to support, no? At the same time, all around the world, prices are rising. Prices of basic goods are rising. So there's just no way you can live on $5 or less than $5. And yet 3.3 billion people have to. 2.2 billion people have no access to clean water, according to World Health Organization in 2019. Well, punta naman tayo sa Pilipinas, no? 21.6% ng populasyon natin live below the national poverty line in 2015 and earn less than $1.90 a day. This is from Asian Development Bank, 2019. So, does that mean na 21.6% lang yung mahihirap? Some people tend to think that, no? Kapag sabihin natin, ito yung numero ng tao na nasa below poverty, that live below the national poverty line, ito lang yung dami ng mahihirap. But the thing is, the national poverty line, if I'm not mistaken, that's around 10,000 pesos every month. That's not much. You can't live on much, no, with 10,000 pesos every month, lalo na if you have families. And what's more, kahit naman a little above 10,000, no, 11, 12, that's still poor. Mahirap pa rin to live on just that amount of money. So it's not just about national poverty lines, no, na yung definition ng kahirapan. 2.5% of the population are unemployed, according to Asian Development Bank 2019. And the numbers have gone way higher, I'm sure, kasi due to the pandemic and the economic crisis. If I'm not mistaken, yung recent DOLE statistics yata for this year, yung I think around 33 million people lost their jobs. 33 million are potentially unemployed just this year alone. Only 2.3% of the GDP is used on social protection. What does that mean, yung social protection? It means na we don't spend much to provide people with safety nets. For example, kapag nagkasakit ka, your healthcare will be out of your pocket. Hindi siya masyadong subsidized. We don't spend enough to make it subsidized for everyone. If you lost your job and you became unemployed all of a sudden, walang safety net for you, walang income protection for you, unless you avail it from private companies, private insurance companies. But for the rest of the population, walang social protections. So kung hirap sila with their wages, tapos tinamaan pa sila ng mas malaking calamity or disaster or like a pandemic, there's no safety net for them. Mas lalo lang sila hihirap. Most Filipino families are deprived of education, according to the PSA in 2018. Tapos, farmers, fishermen, and their children consistently posted the highest poverty incidence among basic sectors also in 2017. And I think until now, lalo na pinasa na yung rice tarification law. At nakakapagabag lang na yung mga taong nagsasaka ng pagkain natin, yung mga taong nagfi-fish ng mga kinakain nating isda, ay sila pang pinakamahihirap sa lipunan natin. 12 million have no access to electricity, something that the Department of Education did not take account for nung pinush nila yung distance learning education as a national policy. This year, more than 2 million students do not have access to electricity, much less yung gadgets that they need for the distance learning education. And yet, wala. Iwan sila. 7 million people lack access to safe water, according to 2019. And 24 million people lack access to improve sanitation, also from 2019. So with all that in mind, no,
ang daming statistics that say na millions of people in our country and all around the world are suffering from really bad uh uh from really bad quality of life. And yet tingnan natin nasaan ba ang kayamanan ng mundo? Bakit sino ba yung mga nag-hoard nito? Bakit hindi ito natitikman ng karamihan ng tao? According to Forbes magazine in 2020, ito yung 5 richest people in the world. Of course, number 1, si Jeff Bezos with that, how much? Ayun. Yung source of wealth niya is Amazon, and he's like the richest person in the world with over $113 billion worth. Just him alone, he's worth $113 billion. Next, you have Bill Gates, na hindi naman nawawala-wala sa list. Source of wealth niya ay ang Microsoft. Bernard Arnault and family, na yung company nila ay yung Louis Vuitton MH. I don't know what the MH stands for. Louis Vuitton something something, fashion and retail, luxury fashion and retail, mind you. They built their wealth off of luxury fashion, and they're all worth $76 billion. There's Warren Buffett, the famous investor who made money out of money, and Larry Ellison from the United States, na yung industry niya is mostly software and technology. Next naman, let's look at the richest companies in the world. So this is according to Forbes magazine in 2020. And it's curious na most of the companies here in the top 10 list are banks, are finance companies. Number 1 and number 2 are Chinese banks, ICBC and China Construction Bank. Sumunod dito ay yung JP Morgan and Chase, which is a bank, and Berkshire Hathaway, which is a finance holdings company, a company that owns other companies. And then another bank from China. There's oil from Saudi, and then another finance company from China, Bank of America, then there's Apple, and then there's Bank of China. So these are the richest companies in the world, and they also show you which countries are the wealthiest. And as you can see, tatlong bansa lang yung makikita sa list. There's China, there's United States, and then there's that one entity from Saudi Arabia. Sa Pilipinas naman, sino yung pinakamayayaman sa atin in 2020? According to Forbes, number 1 pa rin, syempre, ang siblings. Who basically just inherited their wealth from their dad, you know. Sasabihin ng mga tao, yung mga mayayaman, they work hard to get their wealth. Inggit lang kayo sa kanila. If you want to disprove that argument, you can just point to the siblings and say, they got their position and their wealth because their dad died. That's pretty much it. Sumunod sa list, si Manuel Villar. Ang origin of wealth niya ay real estate, a fancy term for saying buying off lands from poor farmers, turning them into subdivisions. Sumunod sa list, si Enrique Razon Jr. I don't know much about him. Alam ko lang may building ang Lasal for PE named after him. So, he's pretty rich, I guess, if you can get yourself named after a school building. Ang origin of wealth niya ay ports. So, he has control sa mga produktong pumapasok at lumalabas sa bansa. Sumunod, Lance Gokongwei and siblings, mga Robinsons Corporation, and of course, yung mga Ayala, or Jaime Zobel de Ayala. At nag-shuffle lang din yung mga taong nasa listahang ito. So with all that statistics, with all those info said, we have to ask ourselves these big questions, no? Bakit may monopolyo ng kayamanan na nasa iilang kumpanya, iilang individual, iilang bansa lamang? Bakit habang karamihan
sa mga karamihan ng tao, not just in the country but all around the world ay mahirap at patuloy lang na humihirap. Bakit? Sa kabila nun, may iilang people na getting richer and richer beyond what they could spend probably in their own lifetime. Despite the suffering that's happening. What is the problem with our political, economic, and social systems at nangyayari yung ganito? What really is the root cause of poverty? And that's the question na ibabato ko sa inyo, everyone here sa ED right now. So, look back on your experiences based sa mga karanasan nyo or sa mga narinig nyo around, from people all around you. What do you think? Ano yung common na ginagawang dahilan ng ginagawang explanation kung bakit may mahihirap na tao daw? No? So, baton nyo lang sa chat or sa audio, okay lang. For example, sa akin, yung my family likes to blame people for reproducing. Ba't kayo nagkakaanak? Tingnan mo sila. Dami nilang anak, di naman nila kayang pakainin. So, bawal ba mag-reproduce yung mga tao? Bawal ba sila magkapamilya? Sabi ni Claude Andriel Bautista, tamad. Yes, that's also a very common explanation. No? Sasabihin nila, tamad-tamad nila. Kaya may mahihirap kasi ang tamad nila. Tamad daw yung mga magsasaka. Tamad daw yung mga basurero and so on. Puro reklamo at asa sa gobyerno, ang sabi ni Cas Daniel Carlo. Kaya daw mahihirap, puro reklamo at asa sa gobyerno. Puro sila rely sa mga handout. Kaya ka mahirap kasi puro kaangal sa gobyerno na suspend lang yung tax mo sa mga counter-insurgency efforts at hindi para sa healthcare. Sabi ni Shane De La Cruz. Kapitalismo. Yes. We'll get to that in a bit. But yes, I like your answer. So let's go to the next slide. Sa mga nagbato ng answers nila, yeah. Tama na, that's what most people say na ugat ng kahirapan. No? Ay, may sinabi si Cas Claude, yung mababa yung sahod. Karamihan sa mga kilala kong naghihirap sa buhay, 3 times nagtatrabaho pero di umaangat. So, yun nga, yung mga nasabi nyo, those are the things that we hear most of the time sa mga sa interactions natin with other people. Nasasabihin nila na poverty is caused by, number 1, greed. Kaya may hirap kasi ayaw mag-share ng mga mayamang tao, ayaw nila magbigay sa mga charities, hoard lang sila ng yaman or something like that. Next naman na sasabihin nila ay moral failure of the poor. Kaya ka mahirap kasi tamad ka. Kahit 3 na yung trabaho mo na ginagawa mo araw-araw, mahirap ka kasi tamad ka. Tapos kung magreklamo ka na mababa yung sahod mo, edi maghanap ka na lang ng ibang trabaho, di ba? Pero mababa lang din yung sahod. So kung magreklamo ka, hindi, kasalanan mo pa rin. Sunod naman na sasabihin ng ibang tao, at personally, ako yung sobrang nainis ako sa explanation na ito, na necessary evil daw yung mga may hirap. Sasabihin nila na, sad, unfortunate na may mga may hirap, pero wala tayong magagawa, kailangan. Kasi kung walang may hirap, sino magiging basurero natin? Sino magiging mga drivers natin ng jeepney? Which is fucked up, to say the least, kasi a system that necessitates na may mga taong na kailangan may mga taong bubuhay ng under really bad circumstances is not a system worth living, honestly. Tapos yung last, nasasabihin nila ay corruption of government officials. Kaya hindi umuunlad ang Pilipinas dahil maraming corrupt, dahil pinapocket lang ng mga politicians ang mga taxes natin, etc., etc.
Sabi ni Cas Claude, charities equals giving 0.001% of their wealth. Yeah. Tapos minsan yung mga charities ng ibang tao, tapos yung mga minsan yung mga charities na binibigyan nila ay are foundations under their name also. So parang sinashuffle lang din nila yung pera nila. But anyway, with all that being said, na mga usual explanations for poverty, we have to understand na these explanations are not enough. And they're simply wrong. These explanations give little in terms of actual solutions. They would only blame individuals. They don't address the root causes of poverty. Sasabihin lang nila, poverty is the fault of individuals. Kasalanan ng mga mahihirap na tao, na mahirap sila, kasalanan ng mga politician, na mahirap ang bansa. Instead of looking na, ano ba ang meron sa lipunan natin na nag-a-allow for poverty to flourish. Nag-a-allow for people to get away with hoarding their wealth or stealing or giving really low wages. Poverty is not because tamad ka or because your bosses sa mga companies mo are just assholes. It's a systemic problem. And that's what we're gonna try to look at sa ED na to. Yeah, that poverty at ang kahirapan ay may pinanggagalingan. Hindi lang siya phenomenon na ma-observe lang natin in our time of history. Poverty, kahirapan is caused by exploitation. And you're thinking, paano exploitation? Well, the thing is, across history, exploitation has happened because there is inequality among people in communities. And we're gonna try to look at, by going over yung historical materialism ni Marx, we're gonna try to look at how did inequality first rise up? How is it that inequality changed relationships ng mga tao in a society so that one group of people na sinasamantala nila yung ibang tao sa community nila. And we're gonna try to look at how the way they exploited other people has changed in such a way na hanggang sa present time ngayon, hindi pa rin nawawala ang kahirapan. Nagbago lang siya. Nagbago lang yung paraan paano nagiging mahirap yung tao. So, ayan. We're gonna look at primitive communal society, how it developed into slave society, and then how slave society developed into feudal society. Now, feudal society developed into capitalist society, which is what we're under today. May kinoment si Casclo, di naman totoo yung mahirap ka dahil tamad ka. Mga mayayaman nga, nakukulang pero dumadami net worth. That's true. That's very true. So, let's go to primitive communal society. When we say primitive, this isn't to say na yung mga tao nung time na yun ay backwards or simple or stupid. What we mean to say is that this is a point in time, no? This is a point sa kasaysayan ng tao na sobrang tanda, sobrang sinauna. And so, iba yung mundo nila sa mundo natin. Therefore, iba yung pakikitungo ng tao. Di lang sa environment nila para makakuha ng resources, pero pati na rin sa paano sila makitungo sa isa't isa with other people in their group. And as such, dahil communal society nga, yung norm in that way of life was a collective life. Kailangan nila mag-cooperate. Kailangan ng mga tao mag-cooperate nung time na yon, or else they won't survive. Dahil nga, ang hirap ng buhay na yon, wala pang masyadong tao. Walang system. Walang systems or governments or whatever. Kung anong effort nila, yun yung makukuha nila from the environment. And kung anong effort nila, yun yung chance. Hanggang dun lang yung chances nila for survival. So for example, ako,
sinaunang hunter-gatherer ako sa ancient Philippines, 700 million years ago. Ay, 700,000 years ago. Tapos may nakita, gutom ako. Tapos may nakita akong rhinoceros. Tapos sabi ko, oh shit, nakakatakam, gutom na ako. Pero kung ako lang yung mag-hunt nito, 50-50 chance ko. 50% chance na makakain ako at makasurvive ako. Pero 50% chance na apak-apakin lang din ako ng rhinoceros na to. Tapos may dumating pang isang hunter-gatherer. Tapos, tatlo yung scenario na pwedeng mangyari sa kanya. One ay ihuntingin niyang by himself yung rhinoceros na yun. Tapos 50%, 50-50 lang din yung chance niya. Pangalawa ay mag-succeed siya na makuha niya yung rhinoceros as his food, but then he'll have to deal with me as a competitor. Kung makita kong, ay, nagawa niya, pero parang gusto ko rin kumain ng rhinoceros, edi mag-aaway lang kami. We'll compete over food. Or he could go for the third option, which is we work together and we both get to eat. And so that's what people back then had to do if they wanted to survive both the wilderness and the scary big animals who could also kill them. Sabi nga ni Casfords na sa komunal na lipunan, tulong-tulong ang mga tao para masiguro ang survival. The only reason our species has made it this far is because people had to work together. And so when they work together, they got to share their resources. And when they get to share their resources, they have better chances of survival. So dahil nga collective yung life nila, there was no concept yet of private property. And when we say private property, wala silang konsepto na yung land ay under one person lang, exclusively just under just one person. Yung animals ay just for the use of one person. Yung tools are just for one person. No. All these things they had to share. And if you want parang an example of this kind of belief or regarding resources existing in contemporary times, you can just look at yung mga IP groups natin. So you know about their struggle for land, yung resistance nila sa land grabbing, sa mga ancestral lands nila, it's not just because home nila that's where they live, it's their home, but it's also because some of them believe na yung land, it's not something you should own. It's not a thing na dapat pagmamay-ari lang ng isang tao o ng isang kumpanya. They believe that because, yun nga, they get resources from the land in order to live because binubuhay tayo ng land, ng kalikasan natin. It's something that should be taken care of by everyone. It should also benefit everyone. Sabi ni Cass is, they coexist po. What do you mean? They coexist. Well, yeah, humans back then coexist. Yes, and they also that's the point of collective life. Na dahil na wait. Ayun. Because you recognize na yung need ko, because I recognize that yung need ko to eat is also the same as the other person's need to eat, then we both do things together so that we both have better chances of fulfilling that need. So that's the point of collective life. Anyway, yung mode of subsistence din ng primitive communal society was a hunter-gathering society. There was no agriculture back then. At least yung agriculture na alam natin na hektar-hektaryang plantation of just one crop. Because this is the earliest point of our history, and it is the earliest point of our history. People back then had to take resources from the land, hunt from the land, gather or forage
from the land, kung naubusan na yung local environment nila ng resources, they had to move. And so, yung society din, nung time na yun, yung mga communities, nomadic din. So you wouldn't find homes or permanent homes, nor towns, nor cities. But because people, over time, people continue to learn, eventually, ma-figure out din ng mga tao nung time, nung sinaunang panahon na, when you plant seeds on the ground, you grow food, you grow plants who can give you food. And so over time, around 10,000 years ago, people started to develop agriculture. They started to settle down because it's time consuming to grow plants. It's time consuming to protect plants from other animals who are going to eat it. They started to settle down. Nagkaroon na ng mga settlements, towns, eventually cities. And because they had to improve agriculture so that they could get more food, they also had to improve their technology. So, magiging mas refined yung mga tools. They also had to make more tools because agriculture, compared to hunting or foraging foods, is a more complex na task. Hindi ka lang basta mag-grow ng kanin. You also have to reap it. You also have to clean it. You also have to dry it. You also have to store it in some place safe. And so, naging complex yung division of tasks sa communities na yon. Na, ikaw yung taga-ganito, ikaw yung taga-ganyan, ikaw yung magbibuild ng storehouse, ako yung maglilinis ng naaning rice. And they also had to develop better tools and more tools. And so, eventually, later on, because nagkaroon ka ng surplus of tools, because you had a surplus of food for your community, eventually, people then would develop yung concept na this is ours. These things are ours. My tools are mine only. Your tools are yours. Your share of the produce is yours only. Yung naani ko will be mine only. Over time, with the development of agriculture then, the concept of property, private property, will also be born. And so, as society progressed, with the agricultural revolution, exploitation also started to occur. So, di ba nga agriculture is more complex than hunting-gathering society. They have more specialized task or division of labor. And so, some people will have to work more or had to do harder work than others in their community. Some people in the community will have to do less work and will get away with doing less work than others. Considering then also na communities back then are not equal. Some communities will have better access to land, will have better kinds of food than others. Nagkaroon din ng exploitation and competition and exploitation between communities. And so, for example, magkakaroon ng community na nasabi, okay, mukhang hindi okay yung harvest natin, but if we go to that, pero timo yung kabilang community, okay yung wheat nila, okay din yung location nila, they have better stuff, let's try to get it. And so, you would have the first instances of warfare over competition of resources. Tapos kung sino yung nasubdue na mga communities or groups of people, sila rin will end up being exploited. Will end up doing the work instead of others, if they weren't already dead. So as society progressed, exploitation started to occur. From primitive communal society, a slave society would eventually emerge. So what is a slave society? So yun nga, it gradually emerged now after this
after the discovery of agriculture and the subsequent food surplus and the subsequent different kinds of divisions of labor. Ito rin yung earliest social organization where a clear have and have not could be identified. So gaya nga ng sabi ko kanina, eventually, some communities would have better resources, better tools than others. Some communities or groups of people will have nothing, will be hunter-gatherers, or will have poorer tools, poorer access to food than others. And it's those people who were eventually subdued na would turn into yung magiging working class. So dahil may division of people, may inequality sa mga tao sa lipunan na yon after the agricultural revolution, you would have a group of people, you would have a class, such as the masters, who would be the ruling class. Sila yung may have. Sila yung nagbe-benefit from having access to all the resources in their community or society. And then you have the slave. Silang mga tagagawa ng kung ano-ano, ng pagsasaka, pag-herd, or etc. na siya ding property ng master. Sabi ni Casfords, habang umuunlad ang production, umusbong din ng pagsasamantala, tas pati ang hatian ng lipunan according to social class. Uri, yes, tama. And so it became like that, na agricultural society would have a different mode of producing yung pagkain nila or yung mga resources nila. Pero syempre, may mga taong mananamantala in the sense na they'll make other people do the work. Tapos yung other people na yun, dahil wala silang magagawa. Kung ano yung inaani nila, property ng master nila, kung anong animals ang hinaherd nila, property ng master nila, at pati na rin yung buhay nila ay property ng master nila. And that's how slave society eventually developed. So an example of this, one of the great examples of a slave society was the Roman Empire. Kaya naging great Roman, quote-unquote, Roman Empire sila dahil because it relied on slaves to do most of the work. Nag-expand din ang Rome because they conquered nearby territories. And kung sinong mga tao ang sinakop nila, yun yung mga ginawa nilang slaves. Slaves to take the resources in those lands and bring it to the people who are ruling, yung mga masters or yung mga elite. Sabi din ni Casclod, slavery operated in the first civilizations such as Sumer and Mesopotamia, which dates back as far as 3500 BC. Slavery features in the Mesopotamian Code of Hammurabi, which refers to it as an established institution. Yes. When you have a slave society, it's very normalized. So institutionalized ang pagtingin nila, normal ang pagtingin nila na ang isang tao pwedeng pagmamay-ari ng isa pang tao. You could own a living, breathing human being and do whatever you want to them, and nothing bad will happen to you. Also, we also had the slave society, yung pre-Hispanic Philippines. Pre-Hispanic Philippines was also a slave society in a sense. So if you remember yung mga history lessons nyo, we would have aliping sa gigilid and aliping namamahay, if I'm not mistaken. And if I'm not mistaken also, most of the people in pre-Hispanic society were slaves. And if you weren't a slave, you're probably ruling class. Opo, namamahay. Sabi ni Cass Shane. Thank you. Okay. But eventually, now this kind of system is so oppressive that it would not be sustainable. That it would only take time until people will get fed up and that society will collapse. Wait lang. May quote dito si Friedrich Engels. I'm just gonna read it out now.
Slavery no longer paid. It was for that reason it died out. Slavery was economically impossible. The labor of free men was morally ostracized. Oppression by Roman officials and great landlords had become so heavy that many, quote-unquote, Romans fled into districts already occupied by the barbarians and feared the most to be under Roman rule again. So dahil sobrang tindi ng oppression, to the point na ang fellow human mo, ginawa mong object, ginawa mong property, it's only a matter of time until, people would get fed up and do something about it. So these are some Roman art featuring slaves. That's a slave. Gladiators were slaves. You also Roman slave owners also turned these people into a form of entertainment. Anyway, what are the ways by which slaves can become free? Well, one way is if you had a generous slave owner who decided, you know what, I think you've worked hard enough, I'm gonna grant you slavery. So here, we have an illustration of a slave being granted freedom. Pero syempre, dahil dahil in that society, everything was reliant on labor. How wealthy you were was based on how many slaves you had. All the work had to be done by the slaves. Very rarely mangyari na papalayain ka lang basta-basta ng owner mo. And so the other way, and the most decisive way that slaves can become free was when they revolted. And so we have an illustration here of a slave revolt. I'm just pasensya lang at hindi ko kabisado which slave revolt this is. But yun nga, sobrang oppressive ng slave society to the point na slaves would eventually come to realize na the only thing that's standing in their way to freedom is their slave owner. All they had to do was to get rid of their slave owner. And so you would have slave revolts na where they would charge through the town, kill all the slave owners so that they'll be free. May mga comment. Sabi ni Cass Claude, parang sa Haiti yata yan, Cass. Haitian Revolution. Tama. Kasi slave society, they were also reliant on slave labor then. Parang yung nito, may naka-uniforme din eh. Okay. So, ayun. Pero it took a while for some slave societies, for slavery itself as a system to fall apart. Yung reason for this kasi is its local nature. Dahil nga, ang slave, all they had to do to be free was to get rid of their slave owner. Most revolts were held locally. So it took a while. But eventually, nag-collapse ang slave societies. It's simply unsustainable to keep turning people into property and to keep working them on their asses until their death. So eventually, nag-collapse ang mga slave societies. And its collapse would later form the foundation for a new kind of society. A society where the people realized, okay, maybe let's not turn humans into property. Let's just rely on something else as a resource. And sa isang feudal society, that resource is tied to land. So under a feudal society, land was kings, and so yung mga elites from slave-owning societies would eventually turn into kings and land-owning nobility. Sila yung group of people na magsiseize ng mga lupa. Tapos, sasabihin nilang, pagmamayari namin to. And would only give very small plots of land to peasants and serfs. So, under this system, you don't have people as property anymore. However, while you won't have slaves, what replaced them were peasants. And these peasants
were not the property of the landlord. However, they were tied to the land via rent or law. And when we say tied to the land, there it is expected and it is enforced upon them na kailangan yung isa kayong land ko. For example, ako yung landlord. Kailangan mo isa kayong land ko or else tataboyin ko kayo at wala na kayong matitirahan. Kailangan yung ibigay sa akin ang 70% ng ani, tapos yung 30% kayo na bahala, whatever. Ganon. Tapos yung, sorry. Kailangan yung ibigay yung 70% sa akin as form of rent. And rent, parang payment for them to continue living on the land. And then yung 30% sa inyo na kayo na bahala. So, ganun yung class divisions under feudal society. You would have a landlord, the ruling class, which are landlords, so nobility, pati yung kings, and then yung mga peasants who tilled the land, who worked on the land, in exchange for the right to live in it, you know. So, cities are the center of skilled production. So, around this time then, gradually, nag-form na rin yung mga urban centers, which were centers for education, which were centers for trade. Magkakaroon ka ng mga guilds. Kasi hindi lang pesante yung meron nun eh. There were also, of course, tradespeople na, for example, mga glass blower or mga pottery makers or mga weavers. Pero syempre, yung mga guilds na to were sa cities lang. We're not the dominant economy. The economy still relied on agriculture. Kasi, ayun, subsistence farming. Social relationships were based on patronage. When we say patronage, ibig sabihin na, ayun, yung peasants worked the land in order to serve their landlord, and for them to continue living on the land. And at the same time, parang may obligation din yung landlord na yun to protect yung peasants niya from, say, bandits or from abusive officials, etc., etc. So may parang belief na it's a two-way street, yung social relationships noon, but it's still exploitative. Kasi si landlord gets the lion's share of the products of the land without doing anything. He just says na I own it, so I own it, I'll protect you if you guys work the land, etc., etc. And then yung mga peasants, they did most of the work pa rin. So, some pictures of medieval Europe. Ito yung parang setup ng isang feudal manor, medieval manor. So as you can see, nandun yung bahay ng landlord, tapos to the right, bottom right, yan yung mga bahay ng mga peasants niya, yung village nila, mga houses nila, etc., etc. And then kita din yung mga yung division for who the land will benefit. You have land na cultivated for the landlord's consumption, for the landlord's benefit. And then you have, in green, yung common fields. So, under the feudal system then, no, at least in feudal Europe, you would have, may mga lupain na para lang sa mga pesante mismo. So, doon nila itatanim yung wheat nila, na gagawin nilang bread, doon nila ipapagraze yung mga animals na hinaherd nila. Those were the commons. Those were lands that they're entitled to work and share amongst themselves. The landlord's not allowed to touch it. Dapat. So, ganun yung setup. Now, this image naman, I think, shows some Spanish conquistadors. So, syempre, nung time na yun, ng feudal Europe, looking back in world history, these
people weren't just sitting in their own backyards. Eventually, kingdoms would realize na we should get more resources. Where can we get more resources? We should seek new lands or new routes from in order to get spices or this and that. And so, nagkaroon ng age of exploration where they went around the world. And eventually, that would also result in the colonization and subsequent brutalization of many native peoples sa mga lands na quote-unquote diniscover nila. May comment si Casfers, hindi common ng pag-aari ang buong lupa at reflection siya ng hatian ng mga tao sa lipunang feudal. Yeah, yung sa kanina. Like yung sa hatian ng fields na may part lang for the feudal landlord and may part lang na for the peasants. So anyway, colonization paved the way for the subjugation of many native peoples in the world, around the world. And also, it also paved the way for feudalism to also spread in those places. Feudalism, at least in the European sense, to also come to those lands. For example, sa atin, dahil nasakop tayo ng Espanya, at feudal system pa rin sila, they also implemented a feudal system when they arrived here. So they would set up sa Philippines first yung mga haciendas, no? So if I'm not mistaken, yung nangyari is that kung sinong sundalo yung nandun sa expedition will be granted this amount of land, tapos geto karami yung natives ang magiging pesante niya na dapat mag-work ng land. And it's funny lang kasi naalala ko sa history lesson during the first years of it happening, of it being set up, sobrang frustrated nila sa mga historical writings kasi the natives kept escaping the lands, either refusing to work it and eventually escaping or outright escaping. But anyway, seg lang yun. So you would have Filipino haciendas and then you would have a sharecropping system na yun nga, getong porsyento yung mapupunta sa landlord mo at getong porsyento lamang yung matitira para sa inyo. Kung 30% lang yung sa inyo. Kung kulang yun sa inyo, wala kayong magagawa. And of course, magkakaroon din ng mga urban centers sa mga colonized lands. So sa atin, Manila was developed as an urban center and would also be dyan din manggagaling mga skilled production. You would have guilds, you would have merchants na magsasell ng mga products sa mga guilds of tradespeople na yun. Mga ganun. Now, let's go back to Europe. Over time, unti-unti na ring nag-iiba uli yung social setup nila. So, in this image, you would have cities now who are growing, and developing into more and more industrialized cities. They would have more factories. They were producing and manufacturing more and more products. At the same time, if you remember, may dito sa setup ng mga medieval manors, may area of land na commons for the use and shared use amongst the peasants. Eventually, ma-realize ng ruling class sa Europa, lalo na dito sa England, na I think we can get richer if we just took those lands sa commons, no? And that's what they did. So if you look at yung picture sa right, nag-decline yung mga lands na commons na dapat for the peasants lang. So the way they did it was either through law, magpapas sila ng law na itong
area of land in this shire, etc., will be turned into private land for this person. They would either pass it for law or they would just simply get rid of the peasants. Tataboy nila. And it was usually bloody. So over time, umunti yung mga land that, you know, where the peasants depended on. At mas dumami yung mga land na naging pagmamay-ari ng iilang tao. Naging private property ng mga tao who wanted to make it more valuable by setting up factories or industrializing it instead of letting it be used by peasants for their own everyday living. And so sa Philippines naman mas sumunod din tayo. I think so over time mas naging industrial din yung sumunod din tayo with industrializing our cities. We also tried, I think, wait. Ayun. So there were also moves to remove peasants or deprive peasants of their lands as time went on dito sa Pilipinas. So for example, nung time ni Quezon, nagkaroon ng Rice Share Tenancy Act of 1933. And the point of the law was to regulate yung relationships ng landowner and nung mga tenants or peasants back then. But it ended up being more favorable, of course, sa mga landlords who would not renew their contract of having peasants or tenants. So instead of yung peasants being naturally just being tied to the land, they turned their relationship to the land into a contract. And yung contract na yun was something the landlords can control and choose not to renew. And because they chose not to renew, a lot of peasants lost their land, lost their source of livelihood, lost their homes. And so, yun yung mga nangyari. You had peasants in Europe, peasants here, who became deprived of their land and were turned into something else. Were turned into agricultural workers. Nagkaroon din ng conflict with urban versus rural areas. So, di ba nga, under a feudal system, yung ruling class mo ay yung mga nobility. Yung aristocracy who decided by God's divine law na this is our land, but this is our family's land. And of course, sa urban, which was becoming more and more industrialized, which was manufacturing more things, which was having more factories, na naging pagmamayari ng isang bagong class of people who were gaining more and more wealth and were subsequently gaining more and more power, which were the bourgeoisie. So nagkaroon ng conflict sa kanila sa dalawang to during the industrialization, the Industrial Revolution, which eventually, yung nangyari lang din is the aristocracy, they use their land to turn into factories or industrialize their land, and they also became, in a way, the bourgeoisie. And what happened to the peasants na dating tumitira sa land na yun, who could count on living on that land until their death, pati na rin yung mga families nila in the future, na-deprive sa kanila yung land, kinaboy sila, and all that was left for them was their labor, yung lakas panggawa nila for anything, for agricultural work, for manufacturing work, for factory work. And they became the proletariat. So feudalism's death, yung pag-iba ng social relations
between the landlord and the peasant who was tied to the landlord's land, the death of that society became capitalism's birth. Oh, sorry. Question. Bakit mas pinili ng mga PML maging kapitalista? Sorry, what's PML po? Panginoong may lupa. Well, I read din po kasi sa on yung naging repercussions ng enclosure ng common lands, at least in England, na some of them would see it na mas magiging valuable yung land nila. Pwede silang mas yumaman if they turned it into parang industrial land instead of land for the peasants, or yun nga, if they turn their manors into industrial centers. Yes, mas profitable. In a way, kasi parang competition din siya between the aristocracy and the bourgeoisie. But yeah, in short, it was more profitable to go along with the Industrial Revolution, to gain wealth by turning the land into something that could manufacture, something that could create new commodities. Okay, thank you. I hope that answers your question. Okay, so yun. Feudalism's death became capitalism's birth. So, with all that being said, let's go through a summary of the class conflicts na na-discuss natin throughout history. You had the master versus the slave under the slave society. You had the nobility versus the bourgeoisie, na-threaten yung nobility sa rising wealth and power ng mga bourgeoisie. And then you have the bourgeoisie versus the proletariat. Yung dating mga pesante na ngayon nawalan ng land ay naging proletariat. And so with all that being said, throughout history, yung movement and development ng history is defined by the struggle between social classes. Kaya nagbago yung mga yugto ng kasaysayan, kaya nagbago yung mga lipunan sa yung mga lipunang diniscuss natin ay dahil nagtutunggali yung mga taong nasa lipunang yun. Nagtutunggali sila for access of resources, nagtutunggali sila for what's their property and what's not. Nagtutunggali sila kung sino yung sasamantalahin at sino yung mananamantala. And so, history is basically class struggle. History is shaped by class struggle. We had revolutions because you had social divisions. You had classes in society who were fighting over who gets power, who doesn't. The triumph of one class over another changes social relationships. At dahil nagbabago yung kung paano sila nagbabago kung paano nagkikipagtungo yung mga uri na iyon sa lipunan, nagbabago din kung sino yung namumuno. At kung sino din ang hindi namumuno. Kung sino yung nanamantala at kung sino yung sinasamantala. In all these forms of exploitation, one thing binds them all together. And that is the thing that Casperdy will discuss now. Hi, Cass. Birds. Private property. Medyo choppy ka. How about this? You are clear. Taasan ko na lang. Okay. Sige, salamat Kaset sa pagbibigay sa amin ng isang overview ng kasaysayan ng sangkatauhan. And then we see na indeed na-develop yung exploitation sa kasaysayan base sa material conditions.
which in other words, sa pag-unlad ng production, lumaki rin yung surplus, ang daming napoproduce ng mga lipunan at ng buong sangkatauhan, and therefore, doon din tumindi yung exploitation, yung pag-aangkin at yung pagkakaroon ng mga uri o yung pagkakahati-hati ng lipunan according to uri or class. Sabi ni Karl Marx, ang kasaysayan ng lahat ng umiral na lipunan hanggang sa ngayon ay isang lipunan ng pakikibakang uri. Sabi ni Karl Marx, lahat ng lipunan na umiral na nag-exist ever since, except siguro sa primitive communal society, ay mga lipunan na nahati or stratified into classes. Merong ruling class o isang class na namumuno sa buong lipunan at yun nag-uutos, nagsasabi, nagdidikta na ganito dapat ang pamamalakad ng lipunan. Then, merong uri na binubuo ng majority ng lipunan na sila namang, tayo namang kumakayod, nagtatrabaho at pinamumunuan. Diba? At sa lahat ng lipunan na yon, isang bagay ang nagtatahi, which is pribadong pag-aari o private property. Next slide. Okay. Just a clarification. Sige, Jones, gege. Private property ay hindi tumutukoy sa personal property, which is yung toothbrush nyo, yung madamit nyo, yung smartphone nyo, personal belongings, etc. Tawag doon, personal property. Pero kung yung property na yun ay nagagamit para lumikha ng surplus value, profit, private property yan. Yung bahay po, ano po siya? Kung yung bahay, let's say, transform mo gawin ng isang sari-sari store, yun, private property siya. So, mahina yung audio. Okay. Ulitin ko. Kung yung bahay ay nagagamit mo para mag-produce ng surplus value, therefore, yun ay isang private property. Let's say yun nga, transform mo siya into a business or sari-sari store or whatever. Ba? Pero kung hindi, edi hindi siya private property. Ba? In the strictest sense of the term private property. Private property refers to yung mga nandito sa slides. Yung mga kasangkapan para sa produksyon or means of production. Yeah, means of production. Gaya na nakalagay dito. Diba? Yung bagay na kapag ginamit mo ay makapag-produce ng surplus value. Diba? Sa panahon ng slave societies, yan yung slaves mismo, yung mga alipin. Sa panahon ng feudalism o feudal societies, yan yung lupa. At least primarily lupa. Dahil nga agricultural society ang feudal society for the most part. Then, sa panahon ngayon ng kapitalismo, actually, hindi lang siya factories, pero, opisina, marami. Maski mga sasakyan, maski yung mga equipment at mga instruments na ginagamit para makapag-produce. Nawala ka, Ferds. Hello? Okay. Again, to repeat, private property is what we use to produce commodities, to produce surplus value, as opposed to personal property. Okay? So yun yung distinction. Sige, next slide. So what we see again, sa buong kasaysayan ng sangkatauhan ay yung mga uri ay paulit-ulit lang na nagta-take over ng private property. Diba? Nag-iiba lang yung kung ano yung specific na private property na kinukuha, na kinakamkam, pero ganun yung pattern sa lipunan. Ayan. Paulit-ulit lang sa buong lipunan na merong isang uri na umuusbong at sila ay nagta-take over ng private property
habang lumilipat ang lipunan from one to another. Yeah, next slide. Yung pagbagsak ng slave societies ang nagbunsod ng feudalism, nagbunsod ng pagkakatatag ng feudalism, di ba? Diba na oo, napalaya, quote-unquote, ang mga alipin, pero yung lupa naman ay kinamkam at nagkaroon ng bago quote-unquote, na naghaharing uri at uring manggagawa, diba? Ng panibagong ruling class at working class. Diba? Na slaves, kung slaves ang working class sa slave society, sa feudalism, yan ang pesante. Yung manggagawang tali sa kanyang lupa at nagbabayad ng renta sa kanyang landlord. Next slide. And then, yung bourgeoisie or owners ng private property, kinamkam naman ang lupa ng pesante at ng mga nobility mismo para itatag ang kapitalismo. Especially noong Industrial Revolution na malaki ang inangat sa production, di ba? Kung mula sa transition ng primitive communal to slave societies, ang laki na ng surplus, mas lalo mula nung nag-transition from feudalism to capitalism, as in exponential yung paglago ng production. And then, yung pera, in turn, hindi na lang siya naging para sa exchange, para sa economic transaction, pero ginagamit na siya for profit. Diba? Ang production na ngayon ay para magkamal ng tubo o ng profit, and thus, capitalism. Next slide. So, ano yung capitalism? Let's define what capitalism is. Ito yung ilan sa mga characteristics ng isang kapitalistang lipunan. Marami pa naman, like, aside from yung nandito sa slide, pero ang key dito is at least tatlo. No? One, private ownership ng means of production. In other words, private property. Next, wage-labor relationship. May manggagawang sahuran at merong kapitalistang nagpapasahod dahil siya may-ari ng kasangkapan para mag-produce. And also, profit, production for profit. So, everything else, let's say yung pagkakabuo ng monopoly, industries, later on na yan sa capitalism. Pero at least, nakalagay dito sa huling bullet point yung socialization of production. Ibig sabihin yan, hindi na gumagawa ang manggagawa individually, na gaya ng mga artisans at skilled workers. Ba? Hindi na isang manggagawa gagawa ng sapatos on his or her own. Ba? Meron ng pabrika ngayon, may assembly line. May isang linya ng yung nagugupit nung sole ng sapatos. Merong nagtatahi ng sapatos, merong nagdidikit, meron namang hiwalay pang linya para sa packaging at finishing touches, may delivery. Ba? So, in that way, interconnected na yung bawat labor ng manggagawa. Hindi na individual na cubicle na kanya-kanyang gawa. So yan, socialization of production. Kung meron mang isang bagay na beneficial na naibigay yung capitalism, yan yun, socialization of production. Kasi sobrang efficient at ang daming oras at ang daming resources na natitipid in a short amount of time nakakapag-produce ng napakalaking amount ng commodities. Diba? Everything else ay siguro hindi na, well, technological progress also. Although hindi naman din exactly sa capitalism nanggagaling ang technological progress, diba? Kundi sa mga intellectual at sa mga scientists, diba? Pero bahagi ng kung bakit
posible ang capitalism dahil patuloy na nag-i-innovate yung teknolohiya at umuunlad ang kaalaman ng tao, pero at this point sa lipunan, ginagamit lang siya para sa profit, hindi para i-ensure na mas maging convenient yung buhay ng tao. Ayan, ito yung question na nandito sa chat box. Aanhin mo yung technology kung wala ka naman access sa pambili, di ba? I mean, yes, smartphones. Pero paano yung mga taong walang 5,000 piso para makabili ng smartphone? Ba? Kung yung mismong pambili ng pagkain hindi ma-secure, o yung bahay, or yung gamot, di ba? Umuunlad nga ang teknolohiya, gaya mayorya ng umuunlad yung teknolohiya pero hindi naman umuunlad yung majority ng sangkatauhan. Nananatili pa rin ang kahirapan despite and probably because of this kind of relationship sa lipunan, which is yung wage labor relationship. Next slide. So sa lipunan natin ngayon, it's either magtrabaho ka para sa isang negosyante para sa hurang kanya, para mabuhay ka, or mamatay ka sa gutom. No? Yan, the price of wages determine how much profit the capitalist makes. Kasi ang wage mismo ay isang gastos sa perspective ng isang negosyante. At habang tumataas yung wage ng manggagawa, syempre mas maliit din ang profit ni kapitalista. Pero kung babaratin niya sa sahod si manggagawa, mas lalaki yung kanyang sahod. Diba? So ganyan. Ganyan yung klase ng relasyon ng sahod at ng tubo. Although yung topic na ito ay mas madidiscuss pa sa pangalawang ED, which is yung panimulang kurso ng uring manggagawa, which is kasunod nitong ARAK. Pero yan, at least, it's good for us to know na ganito yung relationship ng sahod at ng tubo. Habang mas mababa yung sahod, mas malaki yung profit ni kapitalista. Next slide. Tapos, yung tubo ni kapitalista mula sa kanyang negosyo, ginagamit niya para mag-invest, ginagamit niya para mas i-improve pa yung kanyang business para sa profit, para mas malaki yung profit na makuha niya habang tumatagal. Diba? Meanwhile, on the other hand, si manggagawa naman, yung nakukuha niyang sahod sa kanyang trabaho, ginagamit para i-sustain yung kanyang sarili and yung kanyang pamilya. So, yung pera sa kami ni kapitalista, lumalago. Pero yung pera, or more accurately, yung sahod sa kami na manggagawa, nauubos. Kasi yung minimum wage, kapiranggot lang ng surplus value na siya mismo yung lumikha para sa kanyang, sa kumpanya o sa kung saan man siya nagtatrabaho. Diba? So, yan. Sa pagkakaiba ni kapitalista kay manggagawa. Yes, pareho silang may hawak na pera, pero iba yung effect kapag sila yung gumagastos ng pera. Si kapitalista, si owner ng private property, si ruling class, lumalaki sa kanya habang ginagastos niya, habang ini-invest niya. Pero si manggagawa, habang ginagamit niya yon para i-sustain yung sarili niya, pakainin yung pamilya niya, lumiliit, and therefore, everyday, kailangan niyang bumalik sa trabaho para i-ensure na meron siyang panggastos. So yan, iyan yung pagkakaiba. Next slide. Ito, again, di ba itong ED kasi sa Aralin sa Kahirapan ni Lagman, at sabi ni Lagman, ang kailangan ng manggagawa ay hindi trabaho dahil yung mismo yung binibigay niya sa kapitalista. Trabaho yung binibigay niya kay kapitalista. So, misleading na sabihin na naghahanap si manggagawa ng trabaho. Ang hinahanap niya ay magpapasahod. So, pag tinanong, nyari, tatanungin ko kayo, sagutin niya, tanong, gusto ba ng manggagawa ay trabaho o sahod? Ulitin ko.
Ang gusto ba ng manggagawa ay trabaho o sahod? Yan. Trabaho o sahod? Trabaho para magkasahod sa pinagsama. Totoo lang, ang gusto ni manggagawa ay yung sahod, hindi trabaho. Kasi yung trabaho o yung paggawa, kay manggagawa ng gagaling, hindi kay kapitalista. Ang meron si kapitalista ay yung instrumento ng production. Siya mismo yung pinanggagalingan ng paggawa o ng trabaho. Pero ang gusto lang ay sahod. Kasi kailangan niyang may panggastos. Kailangan niya may panggastos para mabuhay siya. Kasi parang misnomer siya na trabaho ang gusto niya manggagawa. Yan, mas, again, isa pang bagay yun na mas madidiscuss pa sa susunod na ED. So, kung makakadalo kayo. But anyway, ang gusto ng manggagawa ay sahod. So, yun. At binebenta niya yung kanyang labor para siya ay pasahurin ng kapitalista. Next slide. Yan na. The wage relationship o ang relasyong sahuran ang dahilan kung bakit may malawakang kahirapan sa kabila ng pag-unlad, quote-unquote. Yung kahirapan na kanina pa nating pinag-uusapan sa lipunan ngayon, sa lipunang kapitalista ngayon, ba? Posible siya dahil sa gantong klase ng relasyon ng mga tao sa lipunan na karamihan ng tao ay salhuran at binibigyan lamang ng kapiranggot na parte nung pinaghirapan sa kanyang pagtatrabaho. Literally hanap buhay, hindi trabaho kundi how to live. Ba? Hanap buhay. Gaya nga ng thesis kanina, may kahirapan dahil sa sistematikong pagsasamantala. And yung ganitong klase ng relationship ay mapagsamantala. Diba? Mapagsamantala dahil yung pinaghirapan ni manggagawa ay hindi buo na binabalik sa kanya. Diba? Binibigay lang yung katiting na parte na tinatawag nating sahod or compensation. Diba? At nasa sistema mismo ito. Ito mismo yung gears ng kapitalismo na ganito dapat siya umandar na dapat merong pinapasahuran ba tapos may iilan na owners ng private property na iilang owners lang ng mga kasangkapan ng production ba kaya may kahirapan sa kabila ng pag-unlad sa teknolohiya ay dahil sa pribadong pag-aari at dahil sa relasyong sahuran ba are there any questions at this point anything na hindi malinaw kung meron lang pong hindi malinaw pwede namang iba to anytime sa chat box para masagot natin. Next slide. And then those without money, actually hindi lang money, those without capital, those without ownership of the means of production ay napipilitang ibenta yung iisang bagay na meron, ba? Yung lakas paggawa, ba? Nagpapaalipin sa merong private property para lang sa kapiranggot na sahod. At yan, ganyan basically yung takbo ng lipunan natin ngayon. Magtrabaho ka para mabuhay o kung swerte ka, meron kang mamanahin na kumpanya or lupa mula sa parents mo, ganun. Kung hindi, edi magtrabaho ka. Otherwise, magugutom ka. Diba? Ganun yung klase ng lipunan na meron tayo na kinamulatan natin ever since. At even way before tayo ipanganak. Ganyan ang takbo ng lipunan.
mula nang umusbong yung kapitalismo, mula nung umunlad ang mga industriya at ang mga kasangkapan at yung mismong teknolohiya. Napipilitan yung mga walang pagmamay-ari na ibenta yung paggawa at actually yung sarili sa kapitalista, sa kanilang merong pag-aari. Next slide. Ano yung mga contradictions ng sistema? Sige, next slide pa. So dito, lista natin yung ilan sa mga injustices, di ba? Hindi lang sila contradictions, pero injustices sila. Diba? Sa kapitalismo, napakataas ng food production. In fact, last I know, di ba wala pa sa 8 billion ang populasyon ng sangkatauhan? Pero yung food production, siguro as of 2014 or 2016, ay nasa sapat para sa 12 billion people. Pero literally, wala pang 8 billion ang populasyon ng sangkatauhan. Pero di ba, gaya nung nasabi sa statistics kanina, million-million ang nagugutom. Bakit ganun? Bakit sa kabila ng napakataas na produksyon ng pagkain, next slide, merong malawakang gutom? Maraming nagugutom at walang makain sa kabila ng pag-unlad sa teknolohiya para masiguro na lampas-lampas yung kayang i-produce na pagkain, hindi lang sapat, pero sobra pa. Yan, isa sa mga contradictions at injustices ng kapitalismo. Sinisisi pa sa overpopulation. Yan, isang myth yung overpopulation. Kasi FYI lang, lahat ng tao sa mundo ay sasapat. Hindi lang sapat, sobra pa nga yung land area ng mundo. Ang inoccupy ng less than 8 billion na tao sa mundo ngayon ay wala pa sa 10% ng land area ng mundo. At ang land area ng mundo ay wala around 1/4 ng surface area ng planeta. Diba? Sa totoo lang, concentrated sa certain areas, especially sa urban, yung mga tao. Pero diba, yung overpopulation ay isang tinatawag na myth. Diba? Siyang myth. Pero again, sobrang resources ng mundo habang marami pa rin naghihirap at nagugutom. Diba? Contradictions ng kapitalismo. Next slide. Sa ilalim ng kapitalismo, may nag-raise ng hand. Sige po, yung nag-raise ng hand. Ano yung tanong? Hello, narinig po. Yes. Dun sa point kanina regarding dun sa myth, ano yung myth? Kamo? Overpopulation. Overpopulation. Baka pwede pang pinuhin yun dahil technically merong certain carrying capacity lang ang mundo, no? Ibig sabihin, dahil sa finite ang kanyang resource, let's say lupa o pagkain, lupang pwedeng tamnan, no? O isda, for example, yung kanyang mga resources ay finite, no? Therefore, meron siyang capacity lang na kaya niyang gawin, kaya niyang i-provide, no, ng nature sa tao, no? Kapag merong overpopulation at yung resources ng tao ay napunta sa ibang mga bagay na hindi dapat i-prioritize, no? Example, imbes na lupang dapat tamnan, arable land talaga siya, ginawa nating mall, tinayuan ng mall o entertainment center o kung ano man, 'di ba? So merong malilikang imbalance sa mundo, no? And yung imbalance na yun, gaya ng inaabot ngayon sa climate change, no? Sa sobrang konsumo ng kuryente, sobrang pagsusunog ng coal, meron ng imbalance in the last more than 100 years. And nag-skyrocket na yung GHG emissions, greenhouse gases emissions, at talagang tumitindi na yung climate crisis, no? So merong yung myth na yun, tingin ko pwede pang palalimin. Mahirap sabihin na outrightly na it's a myth, no? Diba?
So, kailangan pa natin mag-aral siguro dun sa on the climate crisis, pati yung natural science. Okay. Yeah, so finite din ang resources ng planeta. So hindi naman pwedeng magparami lang ng magparami ang tao. Di ba? Pero at least at this point, um, sige, yun yung nuance, no? Sa overpopulation. So may reason din naman kung bakit merong ganong pag-iisip. Pero still, at least for the purposes of this point ng contradiction ng capitalism, diba? Literally, kaya namang suportahan ang populasyon. Diba? Pero despite that, may mga hindi na aabutan ng resources, ng basic needs, di ba? So, to continue, under capitalism, nagtataasan yung mga five-star hotel at mga condominium. Pero on the other hand, may mga taong napipilitang tumira sa gilid ng estero. Despite yung health hazards, tsaka yung vulnerability nila sa baha. Marami rin sa mga tinatayong kondo, hirap pang makahanap ng mga taong titira. Ba? Inabot pa ng ilang buwan o ilang taon bago ma-occupy. Ba? Next contradiction. Transportation. Ang gumagawa ng mga sasakyan, ng mga railways, ng mga eroplano at mga barko ay manggagawa. But, nagmamahal yung pamasahe, bawas pa sa sahod. Tapos, dito sa Pilipinas, lalo sa Metro Manila, ang lala ng traffic. Tapos, masyadong reliant sa private sector para sa transportation. Ba? Tapos lalo ngayong pandemic, limitado pa yung masasakyan. Ba? Ilang beses nakakalabas ako itong pandemic at wala pang hapon, punuan na lahat ng mga jeep. Ba? So, hindi maayos yung transportation despite the fact na manggagawa, mga ordinaryong tao, mga wage workers ang pinakanangangailangan ng public transport. Pero yung mga manggagawang sila mismong pinanggagalingan at sila mismong gumagawa para malikha yung buong transport system, yung walang masakyan at naubusan pa ng pamasahe, 'di ba? Yung gumagastos sa malaki para sa tawag dito, pamasahe. Lalo ngayon, mas mataas ang singil sa pamasahe dahil nga sa social distancing sa loob ng sasakyan, 'di ba? So, contradictions ng capitalism, 'di ba? Next slide. Yung mga alagang hayop, merong access sa grooming, bakuna, anti-rabies. Pero, matao, may mamayhirap, kung hindi nababaon sa utang sa ospital, nag-aalangan man lang na pumunta sa doktor dahil walang pambayad. So, overall, despite the fact that technology has progressed more than ever at any point in human history, poverty persists, lack of access to social services, and even basic needs persists. May mga tao na pinagkakaitan pa rin sa kanila nung laki, nung yaman at nung produksyon na kaya ng buong sangkatauhan. Next slide. A few questions na siguro pwedeng sagutin dito sa chat box, sumanan dito. Anong interest ng kapitalista? Anong interest ng manggagawa? Nagtatalo ba ang mga interest na to? At pwede bang mapagkasundo yung dalawang interest na ito? Siguro anyone can answer any of these questions. Interest ni kapitalista ay, interest ni manggagawa ay ganito, at itong dalawang interest na ito ay mapagkakasundo ba o nagbabanggaan? Also again, if may questions, feel free to chat lang po.
So, ang interest ni kapitalista ay, nabanggit kanina, profit. Pagpapalago ng profit. Ang interest ni manggagawa ay mapalaki yung kanyang sahod, di ba? Yung kanyang wage, di ba? Mapagkakasundo ba tong interest nito? Hindi. Kasi as mentioned nga kanina, yun, sabi dito, interest lang ni capitalist ang patuloy na paglago ng kanyang yaman. Exactly. Yung mapalaki yung kanyang profit margins. Diba? And as mentioned nga earlier, habang lumalaki ang sahod ni manggagawa, mas maliit ang profit ni kapitalista. At habang mas maliit yung sahod ni manggagawa, mas malaki yung profit ni kapitalista. So, inverse relationship. Diba? Magkaibang direksyon yung tinututunguhan. Habang lumalaki yung isa, bumababa yung isa. Pagkakasundo ba yung interest nila? Hindi. Hindi. Diba? Which is precisely why sa pagitan ng dalawang uri na ito, ni uring manggagawa at ni uring kapitalista, mayroong antagonism. Dahil yung kanilang interest ay magkatunggali. Yung simpleng interest ni manggagawa na mabigyan ng just wage, ng living wage, ay contradictory sa interest ni kapitalista na magpayaman at tumubo. Diba? Contradicting sila. Kaya nag-exist yung antagonism sa pagitan ng dalawang social class na ito. At hindi sila mapagkakasundo. Never. Pwedeng paliitin yung gap, di ba? Yung agwat sa pagitan nila, pero never silang mapagtatagpo or mapagkakasundo. Dahil sadyang magkaiba talaga ang interest. Sabi pa dito sa chat, habang patuloy na lumalago ang yaman ni kapitalista, patuloy din na naaagrabyado ang manggagawa sa pagbibigay ng sapat na sahod. Yun nga, kung gusto natin na mabigyan lahat ng manggagawa sa mundo ng living wage, kailangan lumiit ang profit. Pero taliwas yun sa sistema. Kasi ang sistemang kapitalismo ay nakatuon sa pagpapalaki ng profit. Diba? Anything na threat sa pagpapalaki ng profit ay kontra sa kapitalismo. And that includes yung pagpapalaki rin ng sahod ng manggagawa. So yan, may antagonism, may conflict, di ba? Merong contradiction sa pagitan, hindi lang ng interest, pero nung mismong dalawang uri na to. So, hindi siya mapagkakasundo, ever. Next slide. Ito, mahalaga ring usapin itong globalization. Isa nga ba talaga tong landas patungo sa pag-unlad? At may tatlo, actually apat na parang pillars itong globalization. Liberalization, deregulation, privatization, at isa na mas recent, contractualization or yung natawag na flexible work arrangements. Next slide. Liberalization refers to yung pagbubukas ng market para makapasok para makapagtambak ng commodities at makapasok yung foreign capital sa mga bansa na sarado. Example, yung recent na rice tarification law, more accurately known as rice trade liberalization law. Dati mas may limit sa amount ng rice na ini-import ng Pilipinas, pero salamat kay Cynthia Villar at nawala na yung limits na yun. Tinaasan na lang yung tariff o yung buwis sa imports. Pero nevertheless, mas malaya na yung pag-i-import dito sa Pilipinas. Diba? Tapos, ang nagdurusa doon, syempre, yung local rice industry. So yan, liberalization. Yung pagbubukas ng market para makapasok yung foreign capital. Next slide. Deregulation is yung unti-unting pag-release ni government ng kanyang intervention sa mga korporasyon. Diba? Yung tinatawag na laissez-faire or free market, if you're familiar with that. Diba? So pag sabi nating deregulation, yung policies, kung hindi binabawasan, ay ginagawang mas favorable para sa mga kapitalista, para sa mga negosyo. Example, mas malaya nang magtakda ng presyo yung corporations,
mas mababa yung tax sa kanila. Ano pa ba example ng deregulation? Mas matagal yung term limits, mga ganon. So, yun, examples ng deregulation, di ba? Mas konti yung policies or mas favorable yung policies para sa corporation. At parte rin siya ng globalization. Next slide. Privatization naman is unti-unti yung mga public services ay napupunta sa kamay ng private sector at hindi na hawak ng government. Diba? Sa kaso ng Pilipinas, siguro ganda example dito is yung panahon ni Ramos na privatize yung tubig o yung water supply at nasa kamay na siya ng let's say sa Metro Manila, sa kamay ng Maynilad at ng Manila Water. Meron lang agency yung MWSS na nagre-regulate nung hawak ng private sector sa tubig. Pero nevertheless, yung nagsasabi ng kung paano i-manage yung resource ay nasa kamay ng private sector and therefore, hindi na siya considered na service, kundi isa na siyang negosyo. Tubig na nasa kalikasan lang naman, pero ngayon, inangkin ng mga ayala para pagtubuan. So yan, privatization. Next thing we know, maski yung hangin na nilalanghap natin, maging for sale, babayaran na natin. Wag na sanang umabot sa ganun, pero kung magpapatuloy ang kapitalismo, sigurado tayong mangyayari yun. Privatization. Next slide. So ito yung nagiging mga epekto ng globalisasyon at ng neoliberal na ekonomiya. Yung mga communities, ayan, alam niyo yung land grabbing, di ba? Inaangkin ng corporations yung mga lupa para tayuan ng infrastructure or i-convert into agriculture yung mga forest lands, di ba? Siyempre, nasisira niyo ng balance ng ecosystem. Diba? Destruction of yung communities tsaka yung natural resources mismo. Diba? So yung for the sake of profit. Contractualization. Diba? So, mas madali para sa isang negosyante na mag-hire o hindi mas madali, mas beneficial sa kanya na mag-hire ng manggagawa na hindi regular. Kasi that means walang benefits. That means di mo kailangan bigyan ng living wage, di ba? Bigyan mo lang ng minimum wage, okay na. Diba? Ang liit nung kailangan na ibigay at ang laki nung natitipid sa kapital. Diba? At therefore, mas malaking profit para kay kapitalista. Price manipulation, syempre, kung deregulated ang ekonomiya, edi mas may free hand ang mga kapitalista na magtakda ng presyo. Syempre, nagdurusa ay consumers na syempre mostly nanggagaling sa working class. Next slide. So ano yung mga naging tugon ng mga institusyon sa kahirapan? Diba? Meron tinatawag dyan ng mga Millennium Development Goals, Sustainable Development Goals, tapos nandyan yung mga institusyon tulad ng financial institutions, ng United Nations, ng mga non-government organizations para supposedly tumulong sa may hirap, diba? Humanitarian charity efforts, diba? Quote-unquote anti-poverty. Diba? Pero ano nga ba talaga yung nagagawa nila para tugunan yung kahirapan? Next slide. Diba? Gusto ng mga proponents ng MDGs at SDGs na tugunan yung kahirapan along with other social issues and political issues na meron sa lipunan. That includes wages, ano pa ba? Accessible healthcare, education for all, peace, gender equality, etc. Ending world hunger. Mga ganun pa. Guess what? Hulaan nyo, ilan doon yung na-achieve so far? Sa lahat ng MDGs at SDGs. Sama nandito pa sa meeting. Tingin nyo, ilan sa MDGs at SDGs yung na-achieve?
Give me a number. Ikaw, Seth, tingin mo, ilan? O? O yun na-achieve? The zero. Zero raw. Others, tingin nyo po, ilan ang na-achieve sa lahat ng MDGs? Wala pa. Others. Hindi 3? Hindi 5 out of 17? Wala talaga? Kaya, answer is wala. Walang na-achieve sa mga to. Kaya nagpapatuloy pa eh. Kaya nga itong SDGs, magpapatuloy pa siya hanggang 2030. Kasi we're not getting any closer to actually addressing poverty. Hindi nga na-alleviate eh. Lumalala pa ang kahirapan, di ba? So, even this so-called humanitarian and charitable institutions are unable to truly address poverty. Kasi ano ba yung kailang masolusyon? Pagpopondo sa ganitong mga project, pagka-campaign, etc. They're not exactly wrong, pero dati nang ginagawa itong mga efforts na ito, ba? Pagbibigay ng pondo, pag-channel ng resources, pag-initiate ng campaigns para isulong tong mga SDGs at MDGs na ito. Diba? Tapos minumove lang yung deadline, sabi ni Seth dito. Diba? In other words, hindi tinutugunan ang kahirapan at its root, diba? If we really are to solve any problem, literally any problem, hindi ba dapat sa source ng problema tinutugunan? Hindi ba dapat sa mismong ugat ng problema pinupunto yung ating mga solusyon, di ba? Hindi naman mali, di ba, yung mga short-term solutions, tawag doon, minsan ay band-aid solutions, di ba, for immediate response. Pero kung yan na lang lagi ang gagawin, paulit-ulit, then we really are no closer to solving poverty. Babalik at babalik ang problema ng kahirapan, ang epidemya ng kahirapan. Pabalik at babalik yung salot ng kahirapan nang hindi man lang siya nagagasgasan. Ba? At patuloy lang yung pagkamal ng profit ng mga kapitalista at ng mga malalaking korporasyon at the expense of practically everyone else in our society. Next slide. At itong mga institution na to, yung mga financial institutions, same lang din naman ang goal nila as corporations. Lumaki yung profit, maging imbakan ng funds, di ba? At kung minsan magpautang sa mga third world countries, pero yung mautang na yun, hindi naman out of generosity, sa totoo lang. Pero mayroong mga conditions doon na hindi favorable para sa developing country, let's say, na mangungutang sa kanila. Diba? May condition doon. Lagi may catch. Diba? Sa itong Pilipinas, dati na tong biktima sa World Bank, IMF, tsaka sa ADB. Tapos hindi naman napupunta ang pera, at least hindi agad or hindi sapat yung pag-channel sa kanya sa ordinaryong taong tulad natin. Diba? Napupunta pa rin siya sa mga corporations at sa government na hawak din naman ng mga korporasyon. Diba? Sige, next slide na. Even constitutions are disregarded in pursuit of liberalization and free trade. Example dyan, yung Kaliwa Dam, na yung utang ng China for Kaliwa Dam ay sobrang against sa Philippine Constitution. Nag-i-impede sa sovereign rights ng Philippines. Diba? Kasi laking pera nun eh. Bakit nga ba tatanggihan ng government of the Philippines? Diba? So even yung mga existing legal systems ay vina-violate. Diba? Again, for what? For the sake of profit. For the sake of wealth for a few. Diba? Cheapening of imported products due to rampant free trade. Again, yung rice tarification law. So mamatay yung local industries. Diba?
Kasi mas mura. Mas mura at mas bibilihin ng mga tao yung mura. Kaya mas may kinabang ang foreign capitalists. Diba? Pero wait lang. Hindi naman to tungkol sa kung dapat makinabang ang local over imported. At least hindi naman lahat ay tungkol doon. Pero the fact na yumayabong yung mga multinational corporations happens at the expense of ordinary people, ba, of working class people, diba? Yun yung concern natin doon. Diba? Dahil sa competition na ito, may nagwawagi. Diba? Tayo yung talo in the end. Diba? So giving advice that only helps corporation, yan, mga NGO, tapos yung UN, tsaka mismong mga financial institutions na syempre dahil pare-pareho ng interest, yung mismong uri na kinabibilangan nila ay same interest lang ang meron, which is profit. Sila lang din ang may kinabang. Diba? Sila lang din ang nagtutulungan. Next slide. In summary, bakit yung mga tao na wala namang inaambag sa production ay sila yung may pinakamalaking share sa profit, sa surplus value na ang lumikha ay manggagawa? Bakit siya yung magde-decide? At bakit yung social class niya yung magde-decide ng ekonomiya, ng kung sino ang magtatrabaho, ng sahod ng mga polisiya sa lipunan, diba? Mga polisiya ng gobyerno. Bakit itong mga korporasyon na pag sila ay naglalabi ng policy, sobrang dali para sa kanila na maipanalo yung kanilang paglalabi. Pero mga civil society institutions, particularly mga progressive groups, pag nagsulong ng policies, napakatagal bago aprobahan. Ba? And going back to that point na yung terms ng trabaho ay dinedecide nung may-ari ng private property, pero hindi nung kumakayod, nung nag-exert ng effort, yung naglalaan ng kanyang oras at ng kanyang pagod at ng buong potential niya para lang sa karampot na sahod. Bakit yung nalilikhang surplus value ay napupunta sa may-ari ng private property? Next slide. At sa ganitong tunggalian at antagonism sa pagitan ng manggagawa at ng kanilang boss na kapitalista, anong mawawala sa manggagawa? Meron bang mawawala sa kanya? Answer to that is, wala. Walang mawawala sa uring manggagawa, kundi yung tanikala ng pang-aaliping sahuran. Walang mawawala. Walang-wala na nga siya eh. Ang meron lang siya ay yung kanyang lakas. At lakas paggawa niya. Na binibenta niya kay kapitalista for minimum wage. Walang mawawala sa manggagawa, kundi ang kanyang pagkaalipin sa sistemang kapitalismo. And therefore, ang kanyang rekurso ay paglaban. Sige, next slide. Sa madaling salita, higit pa sa nakukuha natin ang deserve natin. Di ba dapat libre naman ang tubig? Di ba dapat libre naman ang serbisyong pangkalusugan? Total, hindi lang sila basta karapatan, kundi sila ay pangangailangan. At kung wala yon, hindi mabubuhay ang tao. Next slide. So ano nga yung alternatibo? Kung ang kapitalismo ay mapanamantala at tunay ngang hindi makatarungan, ano yung alternatibo sa sistemang ito? Ang alternatibo ay hindi pala agad lumipat. Capitalism is geared purely towards maximizing surplus for the owner without regard for ecology sa ating kapaligiran at mga likas yaman. Hindi na bale na masira yung balance ng ecosystem sa pag-convert ng forest into agricultural land basta tumubo si kapitalista. Hindi na bale na magsunog ng fossil fuel at pataasin ng greenhouse gas emission at palalain ang global warming at climate change basta kumikita ang Meralco at ang BPI at ang mga Ayala at ang mga
multinational corporations na napakalaki ng investment at ng returns at the expense of developing countries and at the expense of working class people at communities, ba? Rural communities na ang laki ng nilalanghat nilang pollution, ba? Sa operations ng coal power plants. Next slide. Indigenous land rights, kaliwa dam. We know this well. Higit 2 taon na yung kampanya namin dito against kaliwa dam. Pero inaagawan ng lupa ang mga katutubo. Para lang daw masolusyonan yung kakulangan sa tubig ng Metro Manila. Next slide. Kapakanan ng manggagawa. Nutri-Asia strike. Kung tama pagkakalala ko, 2018 ba ito? 2018 ba ito? At binuwag yung walga ng mga manggagawa ng Nutri-Asia. Tapos yung nasa picture sa kanan ay picture ng isang matanda na kasamang nabugbog ng mga eskerol at ng mga pulis. Tapos balita rito nadala siya sa emergency room. Dahil ganun katindi yung natamo niyang damage sa katawan. Nabuhay naman siya, pero it is really so nakabagabag na sobra na willing yung kapitalista na umabot sa punto ng karahasan para lang maprotektahan yung kanyang tubo. Ba? Kahit yung katiting na dagdag sahod kay manggagawa at yung simpleng hiling na ma-regularize ng security of tenure, hindi gustong ibigay ng kapitalista because profit. Ba? At handa siyang manakit at pumatay para lang sa kanyang profit. Next slide. Yan yung tinatawag na profit motive kapag ang inuuna higit sa lahat ay ang tubo without regard for our environment and natural resources, kapakanan ng totoong mga tao na may buhay at may potential. Wala siyang pakialam, basta walang pakialam ang kapitalista at ang ruling class, basta lumago na lumago ang tubo. Lumilikha ng mga institutions, financial institutions, mga bangko, para lang mas mapatindi pa yung kapangyarihan ng mga kapitalista. Diba? Solidify, mas secure pa yung yaman na inaangkin, kinakamkam ng mga kapitalista. And then, as a result, tayong mga ordinaryong tao, yung nabibigyan lang ng katiting na parte ng yaman na sa totoo lang tayo ang lumikha. Oras, creativity, diba? Kaya nga sabi, di ba? Gusto mong yumaman after mo gumraduate ng college, huwag kang kumuha ng humanities courses. Di ba? May ganung parang notion, di ba? Kasi kung hindi ka pupunta sa so-called profitable or in-demand na courses, di ka yayaman, ba? Pero paano kung ito yung talent mo? Paano kung ang talent mo ay magpinta, gumawa ng sculpture, kumanta, tumugtog, di ba? Creativity ang meron ka, di ba? Saan mo ibebenta yun, di ba? Paano mo gagamitin yun para mabuhay? Diba? So, the profit motive as part of this whole machinery of capitalism inherently robs people of wealth, time, and creativity. Diba? Lahat ng potential natin sinasayang dahil ganito hindi po na meron tayo. Profit ang interest. Profit para sa iilan. Yan, profit motive. Next slide. Meron bang gagana sa mundo kung wala ang manggagawa? Ba? Wala. Walang magpo-function sa buong mundo kung wala ang workers. Ba? Manggagawa ang siyang buhay at dugo ng ekonomiya. Manggagawa ang bumubuhay at lumilikha sa lipunan. Hindi kapitalista, hindi gobyerno. Gobyerno na nabubuhay lang sa buwis ng manggagawa. Walang mabubuhay kung wala ang manggagawa. Hindi mabubuhay ang ruling class ng slave societies kung wala ang maalipin. Hindi mabubuhay ang nobility at ang mga Panginoong may lupa ng feudalismo kung wala ang mga pesante.
Hindi mabubuhay ang mga kapitalista, mga boss sa panahon ngayon kung wala ang uring proletaryo, kung wala ang manggagawang sahuran. Manggagawa, again, ang bumubuhay at siyang buhay ng lipunan. Sa uring manggagawa, nanggagaling lahat. Next slide. Anong dinadagdag ni kapitalista sa ekonomiya na hindi magagawa ng workers? Meron namang tinatawag na labor managed firms. Kaya naman ng manggagawa na i-manage ang isang kumpanya. Diba? Although it's not as easy as we think, pero kaya. Literally, position lang ang boss, ang CEO sa isang kumpanya. Walang nadadagdag ang kapitalista bukod sa siya yung may-ari, diba? Siya yung may hawak nung certificate o nung titulo sa lupa o sa kumpanya niya. Pero manggagawa pa rin ang kumakayo, diba? Walang silbi ang lupa at ang pabrika kung walang kakayo dyan. Hindi naman yan automatic na mag-magic na bigla silang magpuproduce ng products. Diba? Workers produce. Workers are the source of life of the whole society. Workers make the economy go into life. Workers make the economy function. Workers make it work. Next slide. At again, kung ganyan ang klase ng lipunan na meron tayo, na inuubos ang lipunan, inuubos yung ating lakas at inuubos yung ating planeta para lang sa tubo, kailangan natin ng alternatibo at ang alternatibong ito ay sosyalismo. Diba? Meron tayong ED para palawigin pa yung kung ano ang sosyalismo, pero sa ngayon, suffice it to say na ang sosyalismo ay isang lipunan kung saan ang ekonomiya at ang mga kasangkapan sa produksyon ay hawak ng manggagawa, hawak ng masa, at ang gobyernong nandyan ay gobyerno ng masa at ang manggagawa. At ang produksyon ng ekonomiya ay hindi para sa profit, hindi para sa tubo, pero para sa pangangailangan ng tao. Yun ang sosyalismo. Isang lipunan na nakatungtong sa prinsipyo na ang lahat ng tao ay karapat-dapat mabigyan ng pangangailangan, no conditions, at hindi tubo ang dahilan para sa ekonomiya. Na sosyalistang lipunan na ang hangad ay ang paglikha para sa tao at para sa pangangailangan ng tao, hindi para sa tubo ng mga korporasyon. Ayan, mas mapapalawig pa ito sa mga susunod na educational discussions, pero yun ang kumaga summary ng kung ano ang sosyalismo. Next slide. So anong gagawin natin? Next slide. Katapusan ng pribadong pag-aari. Wala naman taong pinanganak sa mundo na may divine right ako para sa lupang ito. Pinamana sa akin ni daddy itong kumpanya ito. Therefore, I rightfully own this. Diba? Dapat ang trato natin sa ating mundo at sa ating mga likas yaman ay common na pag-aari. Pag-aari ng buong sangkatauhan. Diba? Sinong may karapatan na mag-angkin dahil lang sa first come, first serve basis? Wala namang taong pinanganak na sila yung may ownership. Lahat ng ito, lupa, hangin, tubig, mga instrumento, mga kagamitan, ay dapat common na pag-aari ng lipunan. At therefore, kung ang ugat ng kahirapan ay itong private property, yung pag-aangkin ng ilan, therefore, ang pagwawakas ng kahirapan ay isang pagwawakas ng pribadong pag-aari, and therefore, isang pagwawakas ng relasyong sahuran. And then, eventually, pagwawakas sa pagkakahati-hati ng lipunan sa uri. Ang hinahangad nating sosyalismo ay isang lipunan na walang nagaharing uri at walang uring manggagawa na inaapi, di ba? Uring manggagawa dapat ang nagaharing uri, di ba? Ang dapat na nasa poder ay ang mayorya, ang lahat ng tao, di ba? At ang manggagawa mismo ang nasa kapangyarihan, di ba? Dapat lang na kung sino yung naghihirap at
kumakayod, naglalaan ng dugo, pawis at luha para sa ekonomiya, ay siya ang magtatakda ng kung paano pamamahalaan ang lipunan at ang ating mga likas yaman, ating mga resources. Ba? Kung hinihiling natin ay, kung gusto natin ang isang lipunan na mas makatarungan, therefore, kailangan ng katapusan sa private property, kailangan wakasan lahat ng uri. Ba? At uring manggagawa ang nasa poder. Ba? Walang nagaharing uri na burgesya. Uring manggagawa at ang lahat o at least ang mayorya ang nasa kapangyarihang political. Abolition of private property itself, an end to class, an end to wage labor relationship. Next slide. So yan, panawagan. Manggagawa ng daigdig magkaisa. Sabi nga ni Karl Marx, the proletarians have nothing to lose but their chains. We have a world to win. Workers of the world, unite. Walang-wala na nga tayo. Ba? May mawawala pa ba sa atin? Ba? Sa pagkakaisa ng manggagawa at sa patuloy niyang pagkilos at pagmumulat sa lahat ng tao ng mundo, kayang-kaya niyang bawiin kung ano ang nararapat para sa kanya. Tayong kabataan ay hinahamon na sumandig sa manggagawa at magsilbi sa uring manggagawa. And therefore, sakaling meron pa sa inyong hindi pa kasapi ay nilagay ko dito yung link sa sign up forum ng Spark. bit.ly/join Spark lang para sa mga nais maglingkod at patuloy na maglingkod sa manggagawa at sa masa. Nandiyan yung sign up link. Are there any questions po para sa 12 people na natitira dito? Questions po? Any clarifications? Anything na hindi malinaw sa ED na ito? May downside po bang sosyalismo? Walang private property. Yun yung downside. Ano bang downside ng sosyalismo? Well, again, as mentioned, walang mawawala sa atin. Diba? Downside, walang private property. Hindi naman naangkinin ng estadong sosyalista yung toothbrush natin at yung mga damit natin, di ba? Personal property. Pero, medyo mahirap nga sagutin. Kasi, wala pa naman tayo sa isang sosyalistang lipunan sa ngayon, ba? Baka doon natin malaman yung sagot sa tanong na yan. Pag nandun na tayo, ba? Downside ng sosyalismo. Wala nang stock market. Kasi nga, wala nang private property. Theoretically wala, pero iba pa yung sa actual, di ba? In practice, most likely iba. Diba? Iba yung na-imagine natin. Pwedeng iba yung na-imagine natin sa totoong ma-actualize. So yan. Sagot sa tanong mo ay malalaman natin pagdating ng sosyalismo. But at least we can be convicted na at least ang isang sosyalistang lipunan ay hindi hamak na mas makatarungan kaysa sa kapitalistang lipunan. Salamat din sa iyong tanong. The threat of counter-revolution by imperialists. Siyempre, aalma ang burgesya, aalma yung bourgeois class sa pagtatatag ng sosyalistang lipunan. Kasi, against siya sa interest ng ruling bourgeois class eh. Kaya, isasabotahe talagang pagtatatag ng sosyalistang lipunan in every stage. At all cost, ipaglalaban at i-maintain ng mga taong nasa kapangyarihan yung status quo. Kasi favorable sa kanila. Diba? So, halimbawa ako ay kunyari ako si Ayala. Bakit ko hayaan na ang kilusang manggagawa ay kunin yung kumpanya ko, yung mga lupa ko at mga condominium na pinatayo ko, di ba? Sobrang against sa interest ko bilang kapitalista, di ba? Halimbawa, na
nahayaan lang na magkaroon ng isang sosyalistang lipunan, na maitatag yung sosyalistang lipunan. So, nandyan lagi yung threat ng counter-revolution. Tanong dito, wala pa po bang countries or small communities na nagpa-practice ng socialism? The thing kasi with socialism is that hindi siya tungkol sa bansa or sa isang lokasyon. Ang nilalay ng sosyalismo ay buong mundo. Ba? Kaya nga sabi ni Karl Marx, manggagawa ng lahat ng bayan or manggagawa ng lahat ng bansa, magkaisa. Ba? Buong mundo ang layunin ng sosyalismo. Ba? Diba? There is no such thing as a socialist country. Posible lang na magandang term. Siguro isang country with socialist policy or socialist policies or socialist practices, pero hindi siya socialist. Kasi dapat buong mundo. Tingin ko sagot ni Seth ito. May mga communities na collective yung kanilang pamumuhay in the sense na wala silang private property, meaning wala silang hindi privado yung means of production. Shared yung lupa, may division of labor, pero yung resources are shared. You can see this in indigenous non-capitalist countries. Baka pwede kang magbigay na example. Pero dugtong pa dito ni Seth, hindi siya socialismo that we aim for. There are communal societies but we haven't yet had the socialism that we theorize. Ayan. Pero to answer your question, siguro pwede natin tignan yung example ng Cuba. Cuba na Cuba ay isang bansa na ang ruling party is isang party ng workers, diba? Political party ng workers, socialist party. Tapos yung healthcare nila ay universalized, di ba? I mean, yung GDP nila at yung ekonomiya nila as a whole ay hindi kasing lago ng mga imperialistang first world countries tulad ng US at China. Pero yung healthcare nila, ina-ensure na lahat ng citizens ay may access sa healthcare. Di ba? At nitong COVID pandemic, especially nitong kalagitnaan ng itong lockdown, yung Cuba na nakapagpadala pa ng doctor sa Italy at sila 0 cases. Diba? So yun yung benefits ng isang lipunan na hindi hinahangad ang tubo at ang ekonomiya ay naglilingkod para sa lahat. Naglilingkod para sa tao. So yun, example ay Cuba. Tanong dito, yung Bolivia hindi pa? Kasi nakudeta si Evo Morales. Pero ang balita ko nagka-elections at natalo yung right-wing fascist na nag-take over, na nagkudeta kay Evo Morales. Hindi ako in the know sa sa status ng Bolivia ngayon. Pero before pa yung kudeta, si Evo Morales ay sosyalistang presidente at maski yung party na kinabibilangan niya ay Workers' Party, Socialist Party. Ayan, marami yan sa Aside from that ay yung mga Latin America countries. Doon talagang popularize ang socialismo. Tapos may mga bansa na talagang naisa sa practice, 'di ba? Kahit papaano yung socialismo. Pero again, hindi sila quote-unquote socialist country kasi wala nga socialist country. Parang previous sila. Parang dito opening night, diba? Opening salvo pa lang ng kung ano ang sosyalistang mundo. Preview kung gaano ka unlad, totoong maunlad ang sosyalistang lipunan. Salamat din sa tanong. Seth, baka pwede na nating i-end yung recording. Pero kung may tanong pa po, mangyaring ilagay na lang dito